Buenos dias amigo de amigas, magandang araw po sa inyong lahat mga amigo. Nabiyahe tayo paubalik ng, office galing tayo sa Caloocan at, nandito na tayo ngayon sa may, Commonwealth Avenue, Quezon City. Buhay driver, southbound po tayo. Ayan, halika kayong mga amigo at, samahan niyo kami sa aming pagbabiyahe pauwi ng, ating, home base sa Makati City. Yan, ingat-ingat po tayo at may love shoutout po muna tayo sa ating mga kaibigang OFW, sa ating mga silent viewers at sa lahat ng supporters. Maraming salamat po sa patuloy na panonood ng ating mga video. Bagamat hindi na tayo masyado nag-i-edit kasi busy tayo sa trabaho. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat at medyo matraffic sa area na to. Ayan, mga amigo, maraming salamat ulit. Salamat po sa patuloy na pagsuporta. Ayan, dire-diretso na lang po at samahan niyo kami sa ating pagbabiyahe. Bye-bye po. Ingat po tayong lahat.